Taong 2021 nang pasukin ni Alma ang mundo ng pagninegosyo. Ang hatid ng kalikasan ng mga ratan at buri sa Barangay Dilanpo, Surubio, Pangasinan, ginamit niya para makagawa ng obra gaya ng mga chandelier. Nag-umpisa kami sa ganitong negosyo kasi nga dito sa Barangay Dilanpo, Surubio, dito talaga ang pinaka-main trabaho po nila is gumawa ng mga handicraft basket. Ngayon, nakitaan ko sila ng magandang potensyal, tinry kong i-offer sa market. Dahil sa kakaibang mga disenyo na pasok sa aesthetic ng bahay ng mga customer, ang produkto agad na na-click. Ang mga disenyo kasi, bunga ng naging training ni Alma na hatid ng Project Abound, isang programa na naglalayong suportahan at palaguin ang produkto ng mga micro, small, and medium enterprises. Ang una, quality. Quality yung the way silang gumawa, 100% handmade. Yung mga produkto na since noon pa na nakakapunta na ng Japan, ng London, iba't ibang bansa na rin ang napuntahan niya export. Ang galing ng mga gawang Pangasinan na sinabayan pa ng suporta ng pamahalaang panlalawigan, naging sentro ng mensahe ni Pangasinan Governor Ramon Mongica III sa ASEAN MSME 2026. For many of them, participation in Manila Fame in IFEX was their first exposure to national and international markets. They realized that products made in Pangasinan could compete globally. Katunayan, noong 2023 hanggang 2025, ang mga Pangasinan MSMEs kumita ng 1.5 million pesos sa direct sales sa mga sinalihang trade fairs at higit 56 million pesos naman sa book orders. Our goal has been clear: to help Pangasinan entrepreneurs move beyond local market and gain access to national and international opportunities. Sa ngayon, nagpapatuloy ang probinsya ng Pangasinan sa pagsuporta sa mga local MSMEs na magbubukas ng oportunidad para sa lahat. Jose Robert Inventor, RNG News.